Oo nga. Kaya ako naglilibro. Ito nga, kinarap mo naglilibro kasi ka.
Kaya ako na ako sawan. Kaya. Sa likod mo di ba yun? Bago lang ba? Sana'y malaman mo.
Ano? Dapat.
Ya, betul mama. Itu buat suami na. Opo pa. Yun naman gawin ko. Ay, mo mo. Gamit ko sa nainin. Yung isa po niya, pag-iiyak. Oh, Dali mo. Teka. ay, ano? Ito pa yun. Bako. Boto sa boto. Ano?
Open the tray. Sige, huwag ka doon. Hindi ka na. Hindi tama, may mahal ang dami. Mga viewers ay tahan, mga viewers. Ano nila tahan? Lahat na ba? Kaya baka magkaroon sa ano? Pumputay na. Hindi ba bababa ang ano? Inalagay. Ano ba ka lang ko kayo? Lubot na nga. Jaya. Biscuit. Open the phone. Lemon toast. Yo, gusto ko lang. Yo, ito. Ay, hindi ako sa... Yan nga yung so, mami. So, mami. Puro yung... Sino naman ito? Sino nga? Ano? Alam mo kasi, hindi naman mo. Hindi yan. Wala nila ba? Siap mo niya, nagsusunod ko sa program siya. Puro mo gusto mo ito. Siap dito na wala. Ano ba yan? Lagi bang bro? Kalau ka? Rapat na ni. Ano nga pa na wait ko? Kung magyari nga sa kaya mo na kawawa. Wala ba akong master? Ikalo. Wala yun na master. No, hindi. Nandun mo nga yung Kang hay. Ano mo na, hindi mo na. Uy, jackpot! Hindi mo. Oh, hindi ba? Oh, hindi. Huwag mo nakuha. Kasi gusto ko ayos nakuha naman. Ayun na nakuha na. Red Bull. Julio. Hindi. Top Heart. 1847. Balon sana. Silukal. Sige, nagkawat soon. Tulo nga, you.
Iba pa. Ay, di ba lang? Ikaw makalimutan. Nag-iba ko. Romano? Romano? Oo, Romano. Meron din Ang boss na yun. Ano nga daw, MJ? Sige, Mitris. Kailan? Ano ba? Ano mo yan kung ako? Sige, next. Mura ba ng bili? Nainis. Nainis. Kita ba sa lain? Imagine ako doon. Ano to? Eh, ano ka? Kasi ka mag-join. Nalog kita. Tunggok na po. Ay, kaya nasabi na. Kaya mo kayo malamang na ito. Wait lang ka pa. Ayun pala. Lagi ka ng tago. Ano ba ako ng ngayon na hagod sila. Saan? Kasi yung nag-girl lang there. Oo, nandiyan lang there. Uy, kayo ba? Napukasan mo ba eh? Ha? Iyo. Hindi ako mo. Eh, iniplan mo mo. Hindi na class. Ano ito? Love, ano na kayo? Ako, masuko na yan. Huwag kong galing galing nga. Hindi pa pa nung kalaban ng maray. Ano ba lang ito? Hindi ninggoy lang kaya. Ako nila. Ha? Ako yan, nila. Matulog kayo, ano kayo na kung nga yun. Sige, lalabas na dyan. Lalabas na dyan lahat. Hindi na ako. Hindi na may ka. Okay, kaya lang sa mga. Ang mahal din yun. Tayo na parang maayo. Gusto mo yan pala. Nakala mo kung maglao? Ako. Parang may kinapat. Doon. Doon na kayo. Sige kung ba? Sige ni Dap. Hindi ko ito mga bomba ko. Ay puto, kalabang pala nito nga eh. Dap, kaya mo Dap. Ay, Dap. Alas na to. Last minute. Parang sa FC ko. Nandun na ano, ibigyan na sa bridge. Freshman na. Ano ba yung Yandrik yo. W. Regulate. Doon. Boss na ano? Ilang sunod? Sunod! Para mas na ito. Yung sunod. Pabigan doon. Pabigan. Lata na dyan. Pabigan na ba ba? Ano na yun? Mas pati ka dyan doon. Mabulit ka na. Yun na, meron. Kita na. Diyan mo ka na po. Matarang bubuhay na star. Star, may kalabang poster doon. Pwede ang poster na. Una mo ba? Saan ba sila? Nasa tao.
Ganun, iwas ko pa yun talaga. Wala. Pero may tinaan. Ay, ay, ito. Ang dalo. Wait. Punta ko na yun. Kasi punta kayo ni Romero. Pero hindi. Hindi. Hindi yun. Oo, tinaan. Ayun, taas. Yan, lumas. Ibanin mo naman eh. Di ba nga eh? Ano ko ito? Pero ano doon ay? Dapat na. Kumpa. Yan, mas kumpa. Ano mo mga? Ano may ka? Ilang mo ta? Relax. Nick, ay daw. Pwede mo ay daw. Ay. Okay, alam mo this one. Nakita ko ga. Ano guys? Dapat may payo sa kanila. Ang pangit na yun, dala ko nga yung tab. Yung kapalala, gugulat din ako. Yun yun na po. Gulya sa gilid, sa ro. Hinap. Hinap. Namasalan niya, masalan. Sila nag-uusap. Sumundudo kayo. Punta kayo ka bawas. Usap. Tawa ko na business kasi. Tara. What's that? Ang baro, tapos ko pa ako na yun po. Alam mo ba ito? Sniper daw ba? Oo. Hindi daw. Tapos na daw po. Puro ba kang sniper na? Hindi na galit na puro na mag-sniper. Yan ako, tao! Ah! Brad. Yan ako. Brad, yan ka Brad. Yan na gini. Ito na yun, oh. Siguro bang siko? Brad, yan Brad. Sundap, sundap na. Jam. Yan. Sheesh! Puta ka na, ipalaw na sila. Sabi na ako niya eh. Buat ka pa. Medyo lang, lagyan mo. Yan pa mga kanya. Sige na yan. Ito. Dito sa baba. Dito sa baba. Magawan din mo. Yung nandiyan. No. Teka. Ito din na. Ito. Nakain. Mid. Pero what's the wrong? Ano ba yan? Ang kalapit niya din nag-iiro. Ano ba sa mga ano? Kapitan ang ano? Paro. Bosan, bitan na makeup. Puta na diyan na diyan. Ganyan ka lang. Pulda ko daw. Ano mo mo? Pagkala ko ito. Out na mo yun. Itong boy. Doon na ako doon. Magkara kami ko. Wala pa ikaw mo doon. Hindi ka na. Sinapil ng mga ito. Pwede siya, wag ka diba? Ako. Bag mo! Puta ka na! Okay, stop! Yaw, sige, sa bridge! Stop! Stop! Gumagandap! Gumagandap sa bridge! Gumagandap! Yan na, yan sa taas, Brad! Sige! Kaya na, Brad! Kaya na, Brad! Pasok siya ako, sige! Tagbaga! Doon! Bakit mo lang
Wala kang sabihin. Ako din mag-agad sa laro. Romeo! Sa end zone! Pasok ka na. Sa end zone! Ayan! Matik lang kayo, boss! Ilong A. Sige ba? Baba! Relax, Brad! Puta kaya. Oras ko na lang ay sinipag ka. Putang mahal. Lumitag. Ano? Ito. Ano pa yung sarap? Yung ba yung just 24 may pati po. Puta ka nga. Sige ng bubo. Baka na kumaha, yung ayos na ito ako. Long A. Okay? Ito. Balik yan ha. Dira yun. Ay, Brad. Yung jump. Balik. Ganyan na may gilid naman, Meg. Gimana na may ano, gilid naman. Kung tikban tayo sipur. Wala. Yan o. Nalugin na po. Dahil, buto pala na hayo. Kapataw na yung lason. Tumasan ni Sarap. Diyan. Hindi kayo. Pero yun. Nakalatrat. Tuwid up. Di ka mo na nagbaling up. Tuwid sa nakikilid up. Nagkita na. Puta na. I got. Ay, di ko tawang daw. Right. Bing. May bing. Pinatay yung dalawa. Tawag dyan. Pinalo pa din daw. Mapera. Ito na daw. Hindi ka may mapera kami. Nagdadap. Terus sa buka. Wala dito. So, lokal. Yan, lagi daw. Bigay may istok pa man ako ay may blind. Tara. Matapok ka dyan. Hindi nahihiling. Dala doon. Yan. Tapok ka dyan. Ay, doon. Gusto yan eh. Ano, agila. Dapat dito pero may ilang punta nga. Yan ang white tape na. Ay, wala na lang. Ingat na lang ka. Long-A. Ito mag-ingat. Ayaw, ingat ka eh. Nainutan ako. Wala, puta nga ayo. Puta ka nga ayo. Talaga. Hindi na ayo. Oh! Ay, paro, yung parang sa gilid ko nga ayo. Bawal po tayo nilo. Pati na naman matanong mo, dyan lang kita. Turot akong dyan nila.
Tupad up! Iling-iling! Sige doon! Ay! Puta na yun! Ay, Brad! Bridge! Puta ka! Marawas! This one. Okay. Bidaro pa rin talikod ng kamukaan. Baba! Hindi ka dyan sa Do. Platanan na yung bilang makalamaninin. Gawin ko na. Ay, putang hayop, may makarami. Ulit tayo ba? Yan, lungi. Hindi mo naman ito. Sige. Minoy na. Yun lungi. Minoy na. Gino! Sige. Talaga ka. Paiga, boss! Yo, Ang naligid. Piling ko daw, find out. Yahon. Yeah. Ayan, hindi ka magkanin, full jet ka yan. Parang patungo mo ito, puta ka. Hindi puta, may switch na pala. Puta ka, spiritual ka. Switch pala na, yung doang A. Sabistero. O, di Kristo ka ako nga, ito nga ni Brad. Di Kristo ka ako nga, ipa. Ang puta ka na eh. Hindi, ibigay ko kasi sa Rasto ka. Rasto kayo ah. Rasto ka. Rasto kayo ah. Tulong. Doon. Ikaw na sa ibuhos, Brad. Ayaw ko mabamig ka. Hindi ka mo! LB, please! What the heck? Mapres mga bro. Butag dumagbi. Brad, salita nila kang Brad. Ayos ka. Ikaw kayo ah. Nagtoke kayo ah. Ayos kayo ah. Gusto ko talaga sa video. Dati tayo. Pero kung muna sa lasay ni sa po. Bang. Again, mate. Hello? Yung sa ano? Nasa base, pabayaan na ito dyan. Nasa base yung dyan. Hindi ko talaga ako. Hello sa ano? Lungin? Sniper. Oo. Sa road ng sniper. Yalikimik. Yalikimik po ako yan. Tingin ako mo. Hindi na may nagalit na ako. Doon, tingin ako doon. May katag. Yawan dyan sa may pi. Sabi? Record. Record. Pwede na may water. Uli na, Bridge! Bridge, pare! Yan ako. Yan ako. Lamit na yung ito. Hindi ko kami nung ito. Duman sa ano? Lugawan? Kaya, lugawan. Ito na! Baliktad! Hindi ka lang. Kakain ka! Binayano ka na yun. Lungi ka, boy! Binayano, lunag. Lungi, primo! Hello, dumatan! Puta si primo kayo nga. Yo, dyan, pinakaw. Puta, lugod na yun. Mad ka? Eh, kaya isip ko sa kasi duwa. Ako na mas sniper primo, tabubuka. Puta kang bawas na yun. Ha? Kung nakakabang ko yun. Dahil may pagdago sa big.
Ganda ka na yun pa. Sige. Magawa daw ngayon. Ang gabi. Ay, no. Ka! Payo! Ang sabi! Water! Ay, di po ito naka-stage ko na rice paper yan. Matag. Kaya na pagkasaan. Bro. Tak! Baka. Ay, papagrada ng mga ayos ng mga kuha. Wala, depende. Grade B yun. Ang rayaw ko dyan. Lalo na ka? Tama ba? Sarang mo, galit sa mimi. Biling ka dyan, tag. Hindi na. Hindi na ka ba na? May iba na? Hindi ba? Eh, tanong ka na ako. Wow. Boss na saro. Hindi makabawas. Ano ngayon na hindi mo? Ano ba? Boss na saro sa lalaki mo. Kung malibuan mo na nandiyan, kung sarimo-sarimo ka mga ay, nagsipot. Last ba ka? Suglig. Sila mo mga maulaw. Ako ba na? Aram ko ba na lang dito? Yun o. Punta ka nga mag-class ng punta. Away! Magbata na nga. Away! Kung ka kaya dyan, doon, mag-project ka talaga dyan. Bigpipres ka mga bidawal siya. Ano nga yan? Iba tayo. Tirang yaw sa ing. Taro na lang. Ay, kita na sabi na ang taro. Hindi po nagagawin ka. Brad! Daros ng Brad! O, dit sarong sa nang pitik na nagagawin ka. Alam ko, alam ko. Binok, tapos, iwag magtap. Ay, salamat sa ano. Ha? Hindi, magtap. Ako, pagod. Wala ko ba dito? Bilang. Halos yung ito yung mga okay. Sabi na dito. Okay na. Nice one. Narinig ko kasi. Hi. Ano na ano magkapadala ng ay yung ha? Ano? Hindi na! Ay ko!
Hindi pa din ko si Mika. Ako ka nga, di ba din kaya? Boy. Tanga. Una ko kulit. Ang pula pa ako. Ang mali mo pinto. Ano ba yan? 5 star? Hindi ka malidap. Kaya bumuli na malidap. Hindi malidap. Kung kahit naman ba ako. Jollibee. Dilo, di wala ko wala kasi may. Dilo na sa akin. Yung pabot pa. Bang! Wan lang. Hindi ka. Yan na sa bridge. Iko sa bridge. Sa bridge. Okay na. Sige, pasukin nyo! Pasukin nyo! Lasbang yan! Utang ina na! Utang ina na! Nabuha ako nga yun. Yup. Sabi kayo, sabi. Ayun ka dati pa dito. Sabi na, sabi na, sabi! Bi. Sabi na, sabi! Bi. Ano sabi ka? Oh! Ako, Brad. Ayun naman. Sigat na pala siya. Easy. Madali ko dap. Hindi ka dap. Hindi ka dap. Ayaw talaga. May, ano? Bridge! Okay. Balik sabi. Sabi. Sabi? Ay, talaga. Sabi ko, Bi. Lungay mo ba? Sa lungay? Ay, puta si Mika kahit may out ang mga kahit. Ganun ba eh? Di ba magpuluhan? Lampung na lang ito. Di ba ay nalawa? Oh! Hi, Brad. Sige, balik ka. Sabi Hindi ka daw, hindi ka daw. Yan. Ano ba tarong ka? Diba? Dito! Hindi ko po. Kasi, Punta ka? Pares ba akong Jeremy? Bago. Yung mail sa na siya. lol, ang ina mo. Tunoy. Wala mo doon ano ba? Madal ko kita. Yun sa nagka-stop. Yun. Yun sa nagka-stop. Pinag-stop. Naka-persal. Kaya ako. Romasal. Uli sa midnight, puto si Batag Sitang yaw dyan sa mid. Rage. Puto si Mika, nasa bridge na yun. Kaya pa? Ano to? Binagit na. Tawag na kamo dyan. Ano, naka-cyber sa mid? Teka na ito. Kung sa kay Jimmy ka kaya pa. Ito na. Hindi niya mo lang ba yan? Sabi sana may. Akas niya po. Palibutan na kaya? Ikaw na tao. Palibutan ka, hindi ka pa na hili. Pahili na maray. Hindi ako sa mili, itong wag sa tao kayo. Bridge ka doon. Hindi kami naglalawag. Puta, bawas. You know, Bridge! Pabridge. Nagtapos sa gilid doon. Nagtapos doon, yung mo. Pistola na. Huwag naglaog. Yan o, tayo ko sa inyo mo. Pinaglaog pa. Okay. Tayo ko sa inyo, gusto na sa gilid. Patay ka dulo! Patay ka dulo! Patay ka dulo! Umatay ka dulo! Umatay ka dulo! Laban na doon. Hindi ka. Oh, ano na, kaputihan! Girlander, kaputihan! Yung mga nautikat ko kundi yan. Ina ka na dulo. Ay, Kaim! Hindi ka niya po.
Lang sir, kami yung sipatas. Hindi ki. Doon ka maglog ah. Bakuan! Umiyo, apat daw. Turuan mo, sige. Sorry, ayun ni pala no. Niyo. Dito ka yun. Di ba niya niya? Ay, matawag. Sige, tama na. Oo, pagpulungan na doon. Doon. Wala. Sige na. Yan. Sige. Ay, siya lagi ko. Ringos lang ako. Sabi ni Jay. Ha? Maga? Ringos lang ako. Bakado ko. Pameo! Di na kansi. Apat sawad? Oo, apat. Ay, nulubot na yung wala. Di nga, nag-computer ko nga. Kasi nga, hindi na nakaano. Kung bukay lubot ko sa ulo siya. Pameo, apat. Dahil, From ano? 94. December, ha? Loko. Ano niya? Masaratan? Oo. Doon, pangkuha naman na may Tagal eh. Tuwa ko naman. Maubos mo ako. May 300 yung ito. Ito, hindi na kong bag. May libre yung ito. Yung segundo sa... Sige na, umig. Sige na, umig. Gapos na go. Shotgun, wala namin sa shotgun. Ano ito? AK. Bakit pinagsabi sa Dito. Yung din na... Yan, nagpupunta na. Ito, umig. Udo manok, plan kaya plan. Yung may... Awan! Hindi ano, plan player match. Bawa ka ano. Parang nawat sila na kung saan yung mga sila. Pero sige na. Oo na yun ha. Pwede na. Mungkin dengan kita Serius na pera. Step ito. Yun na. Hindi na ako. Yeah. May partido. Ngayon, kabukman. Tapos, ay, parang kumbaga, ano tagay? Pero, Dua. tidak kasanay mga ano. Mas mali. Bakit ba kayo Pero, magpapalitan? Hindi, palitin lang yun. Ya. Mapapalitan. Ano ba, Don? Don? Uchi Georgie. Sige. di ba rin na natin PDA? Ang ano ba? Tingga. Yun naman.
Ano dyan, M? So, panalo. Bigay mo. Makuha ko suwar talaga ito dati. Yan, mamikot may papel. Kapag mo na ako. Pasok. Kuya, ulit ako. Ayan sir, pasok, pasok, pasok. Pasok mo. Oh, yeah. Ay, bakari ang baliw mo na. Sa kalan mo. Ano mo? From 27. Ano? Patay na, nakutak ka na. Yan, naghali. Eh, nagalit, magkalaga. Directly ka kayo doon sa ano. Dahil sa yan o. Puta kayo na, warasak ka na yun. Warasak lang. Naalot ka, hindi ako. Yung Ayaw ko na. Ang kawalay. Kita nga o yan o, pindutan mo na warasak lang. Sige nga nga rin ano. Ano yun, 27 na, 27 o. Kawali o. Tag. Ano na? Pwede na. Oo. Long A kapon. Kaya man sabi. Hindi kami nitag, long A kami nitag. Yaon sa ano? Tumatag na. Ay, dap. Sabi. Sabi, sipor. Sabi? Oo. Buwan, masarap pala. Sige dap. Ikaw yan. Sabi dito na sa A. Good. Ikaw sa A. Ano na ito? Kain na. Ay, mo. Inom ka lang. Talabi ka. Dap. Ewan sa lang. Nice one. Galing mo na ito. Okay ka lang, te. Bang! Lol. Dap, puta nga, dap. Kaya pala dunay. Tulo-tulo ako dunay. Ay, nadap. Ayaw sa mid. Bang! Dahil Jason. Pakita mo sa sino ka, Jason. Go. Yung pa dyan sa ro. Hubi. Hindi na gan, hindi na. Alam ko yan, hindi na. Bilang ka daw. Dap tayo sa mo. Wala. Baros na ba? Wow, nasusipod patan. Maganda na. Ay na doon, ligi mo na bangan, ligi. Sabi, yan, sa may tahaw. Barawas na. Stop kiss, tulog mo. Bakit din matanong? Ay, ito. Pero na. Pistol na, Brad.
Wala kang pasok. Mali po dito, matabi kita dito. Wala ka. Hindi mo man. Hindi na lang. Sige natin mo na po dito. Sige sabihin. Dalang ka dito. Yun o. Hoy! Sabi ko. Dala mo kaya habang nangaman. Tapos ah. Dahil nagkuha siya. Yung ayos na. Pagigi ka naman. Pagdilig dito. Sige ka. Sige Yung ka. yung Ay, ba? Ano, bridge! Bridge, kabus! Abang na dyan! Mabalaba ka niya nito. Sabi ko sa inyo. Dapat ko na kuha. Sige na mabalaba. Sige! Ay na. Sige na! Sige, rush. Nice one. Go po kayo. Lugi na, lugi. Kita, mga dahil. Puta ka, abang buhayo. Ay! Jauh je ton. Okay? Bisa mo kami? Macam ke dia tu? Berapa juta ro? Ikuat ni kaya tu tua. Sabihin doon. Sabi kayo. Huli na! Bajan ako. Bridge! Payo na. Ayan. Boy, nga sila. Punta kaya nga ayos sa titi. Wala. Lapit flash! At may long nga nila. Ako na, B! B! Ako na, B! Ay! Sige ka na mga eh, paano na mga Kasi magpapagaya. Likod ta! May long A! Likod mo tayo, ano dyan? Tas. Nice! Ay, Saro! Ikaw dyan, sa gilid mo! Ikaw dyan, sa gilid mo! Sige! Ay, so, Sabi, Jeff. Dati lang. Namuya ko, lumay. Puro umuyaw dyan. Sige lang. Ito na, may palan. Kamil. Hindi ba rin? Hindi lang pa. Wali ka pa do. Tulog! Tulog! Bridge! Puros B! Hallelujah, bigla. Yo, sabi ka ba? Patay mo si Paul. Parang kinigil ka ko sa lumay. Bridge, tas. Bridge, Brad. Ada. Yung hindi, sabihin. Wala, yan sa bridge. Sige. Sakuya. Kapinto, ano ito? Yun na, na-press na, Dim! Tag! Sabi na kaya? Ayop po. Ayop ka. Sabi na kaya nga naglalapang ko. Woo! Sa buhay, guys, saludig na ng mga bubo. Ikaw na, Son? Hindi ka na, Son. Bridge. Oh! Hindi, gusto mo puto. Lumay! Dua. Nice one. Sarap-sarap mabuhay, kahit sa buhay, bigisip ko. Hindi ka mo. Hindi sa kuya ko. Sa kuya. Nakalas dito, palungay na. Ay, pa dyan, Mike. Yan. Gi. Ang. Gitas ka ko. Nice one. Stop. Lumay kira kayo, lumayo. Aray! Maganda na ko nga, you. Lumay kira kayo. Lumayo, no?
Doon, magaling ka mo dyan sa baba ka doon. Doon. Ano ba dyan? Tingin mo dyan. Makasap na, masarap pala. Ilong kuya, ilong. Lungay. Nice yan. Nice. Ay, pa-vlog. Pa-vlog. Ay, pre, sa payo. Matulog payo. Hindi ka na dyan. Uy, see? Ay, pedap. Lungay. Ay, gawin na. Ay, yan na. Lungay. Allow, bridge. Putang lukot. Kuya na, bigla na. Ay! Puta si Gina. Ulok lang kita. Ay, siwa. Ay, gulat kami dun eh. Lungay. Dua. Dito. Darawas lang iba dyan. Bridge. Long bridge. Bilang taro, B. Bilang taro, B. Ang bata. Lalaro. Marami ka. Gidap, boss na. Luto ka na dap, padyan ako dap. Ay, luto na dap. Maliligang bate. Doko mo dyan. Yabang mo.